Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so may bago na naman tayo leave-in keyboard. Okay, so nasa budget category pa rin to. Siyempre, basta leave-in na brand, usually, nasa budget category siya. So, nasa around 1,350 ata to. As of this recording kasi, wala pa yung posting nila. Okay, so una ko talaga nakuha to bago pa nila i-post. Okay, so ang sabi lang sa akin is around 1,350. So if ever, basta, nandyan lang yan. Kung tataas man siguro, mga few 50 pesos to 100 lang siguro yan. Okay? So ayan, 68 key na keyboard. H. Meaning ata niyan, parang yan yung tri-mode series nila eh. Okay? So, H. Hindi ko rin talaga alam kung anong, basta siguro nilagay na nila. Pero alam ko tri-mode tong keyboard na to. Okay? So, simple lang naman to usually. So, kaya mabilis lang tayo. Okay, so, ayan. Okay, so, apat ata yung color, hindi colorway, yung variants niya. Oh, ganda oh. Hindi siya ganun ka-rattly. Tsaka medyo solid, okay? Hindi siya magaan kasi nga siguro may battery, okay? Hindi ko lang alam kung ilang mAh yung battery niya. Tapos, may kasamang keycap and switch puller, pero magkahiwalay Tsaka dalawang switches. Yellow switches pala tong ina-unbox ko kaya yellow yung free. Tapos meron rin USB Type-C to Type-A na cable. Okay? So, wala pa pala akong switch puller. Okay? At saka meron ring manual. So, basahin nyo na yung manual Maraming uses yan, sure. Hindi lang natin masyado na Okay? So, ayan. So, ito na yung keyboard. So, hanapin natin. Ayan. So, nasa likod, andito yung 2.4 GHz dongle niya. Tapos, may 4 na rubber feet lang. Wala na siyang kickstand. Okay? So, usually, pag mas maliit yung keyboard, wala na masyadong kickstand. Usually lang naman. Meron rin naman talaga yung iba. Tapos, on and off button. Okay? Pag wireless mode mo siya. So, ngayon, gagamitin natin wireless mode para syempre ma-feel ko kung yung table ba yun? Para kasing naka-bend siya okay? Yung table ata yun. Okay, ewan ko. Okay, so yun nga, tulad na sinabi ko, 4 ang variants niya. Parehas lang naman yellow switch, parehas lang blue switch. Ang pinagkaiba is yung color lang nung keycaps. Okay? So, meron yung alternate niyan. At puti naman yung majority. Tapos, palit-palit lang. Ganun lang naman, normal naman yan. Okay, so pero medyo mabigat-bigat nga siya. Pero yun nga, syempre, as usual, dahil nasa budget category ka, medyo plasticky pa rin talaga siya. Okay, pero, alam mo yun, nakakahabol na ang mga budget boards. Ayan, medyo naglulube na rin sila sa mga stubs nila. Okay, so, feel ko next time, pati yung mga switches nila, nakalube na rin. Baka next time pa. Feel ko hindi pa to. Pero parang talagang nakabend yung board. As in, ewan ko, pag nasa table, parang naka-bend. Ewan ko, pero, siya pala guys, kung naghahanap kayo ng extended mousepad, desk mat, customized mousepad, punta lang kayo sa Level 1 PH. Wala pala akong sample ngayon, pero punta lang kayo sa Level 1 PH, both sa Lazada and sa Shopee meron kami. Nagko-customize kami ng desk mat. PM nyo lang yung CSR kung gusto nyo magpa-customize. Tuturuan nila kayo kung paano. Okay? Link sa description down below na lang. So, tara, tingnan natin yung kung anong laman-laman nito. Like yung keycaps nila. Double shot. Mukhang ABS keycaps. Hindi unusual yon, usual yon. Okay? Sa mga baguhan pa sa keyboard. Actually, ako hindi naman ako ganun ka-expert. Pero at least alam ko na yung basics ngayon. So, pwede ako magturo sa inyo. Okay? So, shine through keycaps. Tapos, switch niya is, ayun, Philly key. Philly key switches. So, usual naman yan sa leave-in. Okay? Wow! Okay. So, 5-pin. Hot swap. Pero, yung sockets niya, pang, pa rin, yung Optimus sockets, yung maninipis pa rin. Okay? Yung parang may Milmax, yung sockets. Hindi pa siya yung parang line ba yun? Linya. Hindi. So, kaya medyo may, Pero, 5-pin ng PCB niya. Okay? So, dahan-dahan. Tapos, north-facing ang PCB rin niya. So, yung LEDs na sa taas.
Tapos, tingnan natin. Pero based sa ayan initial, nakalube yan. Okay? Nakalube yan kahit papano. So, kung meron mang problema sa stubs nila, yung mismong stubs yan, baka hindi ganun ka nakabalance. So, wala naman masyado na masabi. Buksan ko na. Okay, next. Profile ng keycaps. OEM kasi naka-slant ng konti yung row 1. Okay? So, OEM profile switches. RGB, usual naman na. Ganyan naman. Wait. Rainbow ba to? So, rainbow ang lighting niya. Typical naman na. Usual naman na yan. Pero for me, for 1350, tri-mode. Tri-mode nga ba? Paano ko malaman yung Bluetooth? Ayun. Nasa FNZ XC para i-pair sa Bluetooth. So tri-mode. 1350. Masyado nang mura ngayon yun para sa tri-mode na keyboard. At saka medyo solid to. Mas iba feeling ko sa kanya. Paano ba? Kasi yung H96, di ba? Check out nyo na lang dito pag nasa YouTube kayo. Pero pag nasa Facebook, punta na lang kayo sa YouTube, okay? So, yung H96, hindi ko naman nasabi na ganun ka mabigat. Di ba? Ito parang may bigat kasi siya. So, baka dahil rin sa PCB, dahil iba yung PCB niya ngayon eh. Diba? Tulad ng sabi ko, 5-pin siya. So, not so sure, pero may pagka-solid siya. May pagka. Ayoko na sabihin kasi syempre, subjective pa rin yung mga yan. So, ayun. Okay? So, ngayon, tingnan na natin. Ang NKRO pala muna. Okay. So, NKRO. Ayan. NKRO naman. Wireless pa to naka-wireless mode siya. So, NKRO naman siya. Umabot siya 28 keys, 27. Ayan, pinindot ko pa dagdag. 30, umabot siya ng 30, 31. May nag-comment sa H96 video ko na yung kanya daw hindi. So, not so sure kung bakit nagkaganon. Kasi kita nyo naman, wala namang ginagawa. Wala namang mode. Naka 2.4 GHz mode pa siya ngayon. NKRO naman siya. So, not so sure. Punta na tayo sa typing test. Okay, so yun yung typing sounds ng yellow switch. Meron ako dito sa tabi ko na andito yung blue switches. Okay, so para marinig nyo rin, humiram ako ng blue switches. Okay, so ito naman yung typing test ng blues. Okay, so hindi ko talaga alam kung kung sino magkakagusto sa blue switches. Oko. Ang ingay, men. Ang ingay talaga niya, men. Okay, teka, hindi ko naman balik yung dongle. Okay, so maingay talaga yung niya, dongle. Dongle, yung switch niya, yung switch. Okay, so maingay talaga siya. Tapos ito na rin pala, kinuha ko na rin yung isang color variant. Okay, so ito yung isa pang color variant. So, tulad na sinabi ko kanina, alternate lang sila. So, di ba? Yung alpha area, tsaka yung others, di ba? Baliktad lang. Okay? So, yan lang naman yon. Tapos yung switches, dalawa. Kaya nagiging total of 4 variants. Okay? So, 1350, not bad na. Yun nga, parati ang usapan sa mga budget boards is kung tatagal ba. Pero para malaman mo yun, syempre kailangan mo i-try. Lalo na ngayon, iba na yung PCB niya. Okay, so nakita ko iba yung PCB niya ngayon.
or nakalimutan ko lang yung PCB na H96. Anyway, panoorin nyo na lang yung H96 ko. Nandyan lang naman yan. Okay? Tama ba? Tama ba yung turo ko? Okay. So, thank you again to Tech Time Trade or Gigaware for sending this keyboard. Okay? Ang H68. So, links will be at the description down below na lang. Click nyo na lang yung mga links dyan. Dadalhin niya kayo doon. Okay, so like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Yan, tama na to. Tama na to, sure. Okay? So sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!